Ayan po. Kumukuha sila ng mga shells, edible seashells. Medyo low tide, pero yung waves naman, oh, tingnan nyo. Galing pa lang akong Sitio Sibonod, Zone 6 for enumeration. Ayan po yung maliit na bundok, yung Bagapuso. At meron pang bata na nagpapalipad ng Saranggola. Ayan, oh. Kita nyo ba? Dito na tayo dadaan sa Batuhan. Ayun. Ang ganda sana, no? Maligo, kaso very harsh yung waves. So, ganito lang ang buhay dito po. I'm almost 2 weeks now for the 2024 PAPSEN and CBMS enumeration period. So it will take for me to finish for about 2 months. Ayan, for Magulataw. Ayan po. Yung road ay kinain na ng dagat. Yan po. At ito naman yung coconut. Hindi siya maka punta doon sa kabila. Ayan po ang kinain ng waves for the past 2 days. Ayan, oh. Tingnan nyo. Part of ano na yan po, yung Barrio Road. Ayan. Parang ang ganda, no? Hindi sana tayo mahulugan ng coconuts. Pero caution sa mga excursionists or sa mga gustong pumuntang mga tourist na po. Very harsh yung weather condition ngayon due to habagat season. Hanggang August pa daw po ito. So September ay makakapunta na sa dagat yung mga fishermen, mga small fishermen. Ayan, nag-ano na yung umano na yung niyog. Hello po. Ayan, sila ma'am. Ito na, nag-ano na siya. Bumigay na siya. Dadaan tayo. Hop. Hello, doggy. Dudo. Ayan, kilala ako nito. Tara. Ayan. Tara na. Yan, may mga mangrove trees po dito. Ayan yung drainage dito. Dito po. Dito na tayo pupunta. Kukunin na natin yung susi sa ating temporary abode sa Barangay Health Center ng Barangay Magulataw. Dito na ako dadaan. May buko. Ayan yung resort ni Manaytes, oh. Na-damage na yung kanyang mga cottages dyan due to the big waves kahapon. So yan po ang ating little info, ang ating mini vlog. So subaybay lang ninyo ang aking adventure dito sa Magulataw. Dudo. Dito na tayo sa Zone 5. Sentro na po ito. Marami.